Dito ako magtayo para makoberan. Para wala makopya. Okay. So, continue. Ang point dito, ang purpose na papakita ko lang to is para makita nyo lang yung lesion. No? Pare-pareho naman yung tanong. Benign, malignant, epithelial, mesenchymal mix. Then what makes it malignant? What makes it benign? Yung criteria. So I don't have to mention again and again ano yung mga criteria na there's loss of polarity, there's invasion, there's mitotic figure. Mitotic figure has to be tripolar or has to be anaplastic na ano. Okay, so in your Barrett's esophagus, adenocarcinoma of the Barrett's esophagus, this happens when yung malignant change occurred from a metaplasia. Okay, sa Barrett's esophagus, ano ang pathophysiology? Okay, saan makikita ang Barrett's esophagus? Of course, sa esophagus. Anong normal lining epithelium ng esophagus? Stratified squamous. But because of excessive exposure to gastric acid or gastric content, then aakyat and yung acid, so yung change na yung area na exposed to the acid would undergo metaplasia. Okay, so pag nag-metaplasia siya, ano? Maging columnar. Yung columnar na yon is because yung glands ng stomach umakyat sa esophagus. No? So mag-metaplasia. Automatic ba? Pag nag-metaplasia, magiging adenocarcinoma? O pag nag-metaplasia, maging malignant? Hindi. Kailan mangyayari? You do not correct the problem. Okay? If you do not correct the cause, it will eventually transform to a malignancy. So bakit siya adenocarcinoma? Because ang change, ang metaplastic change is from squamous to glandular. And then pag glandular, pag naging malignant, or pag naging neoplastic, adeno. Okay? So kung malignant, adenocarcinoma. So here, makikita niyo yung stratified squamous na nag-undergo siya ng metaplasia. Tapos, if suriin nyo yung slide nyo, okay, normal pa siya dyan, di ba? Normal pa ba? Di na. Ito, pag-change niya, normal pa? I mean, benign pa. Benign pa. Okay? Kasi, sabi mo, Doc, hindi siya normal kasi metaplastic nga siya. Okay, so benign pa siya, metaplastic pa siya. Tapos, anong basis mo? Bakit, ano pa siya? Hindi pa siya malignant. Kasi, intact pa yung basement membrane mo, lining epithelium niya, order pa. Pero, if you go here, eto na yung malignant. Okay? Mag-normal siya, tapos eto na, may invasion ka na. You can still appreciate the glandular formation, pero makikita mong nasa under na siya, including the muscular layer na. Okay? You have also these glands here. So, okay, so meron kang invasion, tapos the cells lining the gland, you already have loss of polarity, prominent nucleoli. Okay, pangit lang ang stain, kaya hindi siya tingnan hyperchromatic, no? Pero if the regular stain, bagong stain siya, madilim, dark yan siya. Okay? Okay, this is another case sa adenocarcinoma of the colon. Paano mo nalaman na colon siya? Kasi sabi nung slide. Kasi yan yung label sa textbook, Doc.
kaya siya colon. Okay, based on this slide, paano mo malalaman na galing siya sa, dapat pala next time, hindi ko siya dati lagyan ng label, no? Para mag-isip din kayo. Ha? By glance. Ayan. Okay, paano mo nalaman? Glance siya, definitely, glance yan siya. Paano mo siya malaman na hindi siya sa small intestine, hindi siya sa stomach? Di ba may glands din ang small intestine, may glands din ang stomach? Walang vilus. Tama? O, yung composition ng cells niya, ito walang vilus, tapos mostly mucus. Okay? So, colon yun siya. Tapos, obviously, walang order. Obvious man to, di ba? Kita nyo to sa slide nyo, gaano ka-obvious. So, kasi may gland formation, ang ano dyan is, kunwari, hindi nyo maalala talaga anong diagnosis. Isipin nyo na lang, gland siya, ano ang glands, adeno. Benign malignant siya, kaya adenocarcinoma. Okay, so sa adenocarcinoma, sa neoplasia, yung differentiation. Di ba, na-mention ko ba sa inyo? Sa dami ng sa dentistry kasi, neoplasia din kami. So, minsan nag-presume ako na nasabi ko na yung pala sa ibang class. Nasabi ko na yung differentiation sa inyo? Na gaano siya kakamuka. Okay? Gaano siya kakamuka ng normal. Ito, if I will ask you, ano ang differentiation yan? Pwede siyang, siguro may mga portions to na moderate, pero mga portions na well. Okay, kamukha pa siya. Well differentiated. Ayan o, may glands ka pa. Okay, you have hyperchromatic nuclei, loss of polarity, tapos prominent nucleoli, tapos invasion. Okay, next case, small cell carcinoma, or also known as, the old term is old cell carcinoma. Okay, so small cell, what you would see would be round cells. Okay, the entire slide I think is composed of small round cells. Hindi na siya maganda ang stain, pero pinagpipilitan kasi wala nang iba. Okay, it's very difficult to produce pathologic slides. Okay, sa kabilang school, you're able to come up with pathologic slides, pero yung magagandang cases, very difficult to produce, no? Kaya pag merong magandang case, tabi ka agad. Passive, maganda to pang slide. Okay, so ito, small cell, what you would see would be small cells with scanty cytoplasm, halos wala cytoplasm. And then, sinasabi niyang finely granular, nuclear chromatin, absent nucleoli. How can you appreciate that if that's this kind of stain? Pero just the same, look at your slides because microscopic ang exam nyo. Okay? So, definitely this is malignant. The transitional cell carcinoma, so it's arising from any organ that is lined by transitional cell. Okay. Here, I think you can still appreciate the mucosa. Okay, dyan na tapos ito yung, ito na yung tumor. So, dito, hindi mo siya ma-appreciate yung invasion ng muscular layer. Bakit? Madalas,
transitional cell carcinoma, saan siya nakikita? Organ. Uterus, uterus, Ano, uterus? urethra, ureter, ureter. Uterus kasi sinabi mo. Ano, urethra, gallbladder. Tama? Gallbladder. Gallbladder. Ay, gallbladder kayo. Urinary gallbladder. Okay. Taro nga, kay wrong spelling wrong. Urinary bladder. Oh, urinary bladder. So, sa urinary bladder, pag tinanggal mo yung portion, yung, hindi siya basta-basta ganun na ma-appreciate. Kasi, madalas, portion lang ang kinukuha. No? Yung area lang na may tumor ang kinukuha. So, dito walang muscular layer na makikita. It's basically the mucosa lang. No? Although this is already parang invasion. Okay? Ay, asamang ka. Kasi, okay, what you would see, ito yung parang normal niya, normal mucosa niya, tapos may invasion, pero hindi mo makita hanggang saan. Okay, kasi wala kang muscle o ano. So, more or less, maano mo dito hanggang lamina propria lang nakuha nila. Okay, so makita mo yung multiple layers, tapos the layers are yung cells niya atypical. Okay, the usual term, atypical. When you say atypical, yung criteria ng nucleus. Paano mo ma-differentiate siya? Saang slide nyo siya ma-confuse? Kung pakita ka nito, anong slide mo sabihin mo na ma-confuse ka na pwede mong ma-interchange ang diagnosis? Ano? Wala. Wala? Basal cell carcinoma. Okay, sa basal cell carcinoma, anong mo para yung peripheral palisading. Tsaka may makita kang stratified squamous epithelium. Okay, so hindi na siya. Okay, mag-differentiate mo na siya. Ano pa? Squamous cell carcinoma. Okay, or yung in situ. Diba? Pwedeng in situ. Doon ang difference doon sa in situ, makikita mo yung basement membrane, makikita mo yung surface na galing talaga siya sa epithelium na stratified squamous. Ito, wala. Plus, doon may keratin formation. Okay, makikita mo pa yung surface niya na may keratin. Dito, or yung sabihin mong yung maturation ng red blood ng squamous, stratified squamous na mucosa na dito kasi wala ka talagang clue na galing siya sa squamous. Okay, ang cells mo hindi siya squamous. Okay? Kita nyo ang shape ng nuclei? Okay, kung ma-confuse kayo, ipagtabi nyo dalawang microscope, silipin nyo. Okay, then look for clue na paano mo ma-differentiate na transitional siya against squamous siya. Okay? Ito, ano to? Ano? Kanina nagsalita, nung gitingnan ko na, hindi na nagsalita. Ha? May totik. Okay? Asa naman ka doon? Ano na pagkamuli ko? Okay.
Sa follicular carcinoma naman, ano specimen ito? Thyroid. Ano gani ang ang follicular adenoma na thyroid or yung thyroid adenoma? Ano natin? Ito is a capsulated thyroid mass, no? May dense fibrous capsule siya. Sa ilalim niya, merong variably sized follicles. Pwede yung follicles niya closely packed, but ang important is walang capsular invasion. The capsule is intact. In follicular carcinoma, ito yung capsule niya. Yan, notice mo dito, meron ng invasion. So, the criteria for you to die, kahit na yung follicles, hala, saan siya? Dwayne! Kusgay mo tingog, gumula siya. Kalitlag kapalong. May kalitlag kapalong. Basta lang siya ng gano'n. Nawala. Hindi mo rin alam. Well, anyway, dun sa follicular adenoma, yung capsule niya, well-defined. Sa carcinoma, dapat may capsular invasion and or vascular invasion. Tapos, yung hindi mag-matter kung pleomorphic ba or anaplastic ba yung follicular cells na naglalay ng acini, because ang criteria would rest on capsular invasion and vascular invasion. Okay. Yes, may tanong mo. Ay, layo pa rin ito. Okay? So, ito, makita nyo na tong capsular invasion. Huwag kayo, ano yung kanilang Okay? Obvious man siguro, no? So, ito, unlike doon sa follicular adenoma, wherein you can still appreciate that it's coming from the thyroid because meron ka pang thyroid na may colloid. Dito, ito yung sinasabing closely packed follicles, thyroid follicles na with very minimal colloid. Again, capsular invasion. Ito na yung wala siyang colloid. Okay, in your papillary carcinoma, again, thyroid din ito siya, may pluka na thyroid siya, forming papillary structures.
Okay, and then in the papillary, okay, these are your papillary structures. The cells are lined by orphan nuclei. Orphan nuclei parang empty looking na nucleus. Okay? Shape niya yan, yung parang wala siyang faded doon sa loob niya. Okay, yan. Orphan nuclei. Tapos, how would you differentiate a papillary front of a carcinoma from a papillary structure of hyperplasia? You have to have a fibrovascular core. Okay? Sa papillary carcinoma, okay, you have here papillary front. Yan. Okay, like here, papillary. And then yung fibrovascular core, sa gitna, merong blood vessel. Okay, yan, oh. Ito yung papillary. Sa gitna, may blood vessel. That's called your fibrovascular core. So again, your orphan nuclei. Okay, next would be your seminoma. Sa seminoma, paano mo siya ma-differentiate sa small cell carcinoma or sa old cell carcinoma? Yung old cell carcinoma faded. Ang seminoma hindi. Ganoon naman kayo mag-aral eh. Ginawa ko rin yan siya nung I was a student. No? Hindi ko makalimutan the description ng slide is pag perfect square ang slide, myoma yan siya. Okay? So, instead na magtingin sa microscope, ganun kami sa slide. Okay, so ang ginawa ng teachers namin, binalot yung slide. Ngayon, di ba, ang inano na yung number na lang binabalot. Noon, covered talaga yung buong slide. Ang maglabas lang is yung kung saan nakaano yung objective. Kasi nga, students tend to silip the itsura ng ano. Well, anyway, eto sa seminoma, anong specimen? Ha? Testis. Saan ang testis? Oh, wag mag-ano ha. Kasi meron akong tinanong, just for bonus lang ba? Tanong ko, diagnosis. Sagot niya, seminoma. Sex predominance. Sinagot niya ako ng female. Nag-isip siya ng mabuti, female. Okay? So, testis. So, what would you, in seminoma, what you would see would be small uniform cells with poorly divided into poorly demarcated lobules by the fibrosepta. So, arrange siya into lobules, pero meron pa rin siyang mas fibrous na ano. And another characteristic would be yung lymphocytic infiltrate. Okay, closer magnification, small sheets of round cells. Okay, tapos may fibrous sheet siya, may fibrosepta siya, and then you would have lymphocytic infiltrates in that septa. Okay? Ayan. So, round cells, clear cell membrane, watery cytoplasm, kaya para siyang clear looking. And then, ang characteristic yun niya would be yung lymphocytic infiltrates sa fibrosepta. Ang seminoma sa male, kung sa female mo siya makita, anong diagnosis? Dysgerminoma. Okay? Possible yan siya itanong. Okay, in your rhabdomyosarcoma, anong tissue of origin? Ano? Rhabdomyosarcoma, anong tissue of origin? Ay, S man. So, Basta S. No? Smooth, skeletal, sarjak.
Ano? Skeletal lang? Straighted. No? Straighted. So, may makita ka rin rhabdomyocyte sa cardiac. Okay? No. So, straighted siya. So, what you would see would be anaplastic cells. So, obvious man lang, no? Yan ang anaplastic cells. Okay, you will have cells with abnormal nuclear features, nuclear cytoplasmic, giant cells, the regular description of an atypical cell. So, pag ang isang clue na ninyo na you're looking at rhabdomyocyte, isa yun sa palatandaan. Yung multinucleated giant cells. Ito yung mga atypical giant cells. Isa yan sa palatandaan ng rhabdomyocyte. Okay, I know I'm not teaching you as a pathologist. What I'm telling you is paano nyo maalala. Okay, but I am holding you responsible yung sa theoretical aspect. No? Kasi ang point ko kasi is kung hindi nyo makilala yung slide, hindi nyo rin masasagot ang theoretical na question. Okay? Okay, sa fibrosarcoma, ano ang tissue involved? Skin. Fibrosarcoma, ano ang tissue of origin? Skin ang ano niya, ang specimen niya. Pero bakit siya meron yan sa skin? Sa skin mo lang ba siya pwedeng makita? Para ba siyang sa rhabdomyosarcoma, tissue of origin, sagot striated muscle. Fibrous tissue, okay? Galing sa fibroblast or fibrocyte or may fibrocyte ba? Okay, fibroblast or fibrous tissue, okay? So what you will see, you will have the interlacing fibrous tissue with the typical pleomorphic or anaplastic cells, and characteristic of your fibrosarcoma would be the herringbone pattern. Yung sa herringbone pattern, saan dyan? Isa yan sa palatandaan ninyo. Ang fibrosarc, kamukha siya ng myoma. Diba? Kung tignan nyo siya, para siyang myoma. Pero, ang cells niya, anaplastic. Okay. Paano mo ngayon ma-differentiate na masabi na fibrosarc siya? Ang herringbone pattern. Yung herringbone pattern, alam nyo anong herring? Fish. Bone ng fish na herring. Okay, ang itsura niya, nakita na kayo ng yung para siyang matambaka, pero yung matambakan naka ganun man, di ba? Parang parallel. Ang herring parang naka-V. So ito yung kanyang nakaganon siya. Okay? So yan siya. Okay, so i-try nyo appreciate sa slide nyo, ha? Yan. Kita nyo yan? Sa myoma, hindi mo makikita yung herringbone. Tapos, sa myoma, fine yung cells niya. Kasi smooth muscles, ang like myoma, para siyang the regular smooth muscle. No, na fine ang fibers niya, fine din yung nuclei niya. Okay, sa liposarcoma, meron kang normal na adipose. Okay, anong normal na adipose? Clear space.
displaced sa wall ang nuclei. Pero sa liposarc, dito, ang ano niya, you can see that the nuclei are more prominent and anaplastic. Kita nyo yan, nuclei, space, pero ang nuclei niya matataba. Okay? Enlarged pleomorphic nuclei, tapos you can see in some cells your nucleoli. Ayan ang nucleoli. Appreciate nyo sana. Sabi mo, Doc, nag-imagine ka lang. Okay, sa leiomyosarc, so smooth muscle siya. Tapos sabi mo, Doc, paano ko siya ma-differentiate? Again, aside from sa leiomyosarc, pink yung sa leiomyoma, pink yung color, leiomyosarc, dark. Okay, purple. Okay. Ang leiomyosarc, matataba na yung fibers niya. Matataba na ang nuclei niya. Again, paano mo ma-compare? Itabi mo yung dalawang microscope, silipin mo ang leiomyoma, silipin mo ang leiomyosarcoma. Okay, para ma-differentiate nyo. So here you can see the atypical or the bizarre mitotic figures. Tapos, wala siyang herringbone. Okay, wala yung interlacing na ano. Okay, sa chondrosarcoma, meron kang trace na galing siya sa cartilage. Okay, and then, again, nandyan yung atypical chondrocytes. Basically, the entire majority of the tissue is chondrosarcoma. So, chondro meaning or tissue of origin, cartilage. Okay, sa lymphoma, lymphoid tissue. Okay, tissue of origin, lymphoids. Okay. So what you would see would be basically it's made up of lymphocytes, typical lymphocytes, and then paano mo masabi na anong difference niya sa hyperplastic lymphocytes? Sa hyperplastic lymphocytes, you can see the lymphoid follicles. Okay, yung lymphoid follicles na may germinal centers. Sa lymphoma, it's a monotonous appearing sheets of lymphocytes. Yan. And then the lymphocytes would have almost the same size. Okay? Wala siyang hindi 'di ba sa hyperplastic magmi-mix yung small large lymphocytes. So sa lymphoma, almost the same size nila. So when you have your chapter in lecture in the white blood cells, your lymphoma will again be mentioned. It will mention na your lymphoma will be further classified as to small cell lymphoma or large cell lymphoma based on the size of the lymphocyte involved. Okay, so last slide ata yan. Ayan, just to emphasize, almost the same size sila. Okay, last. Okay. So, yun na yun. Okay, so ang ano ko dyan, pang ilang meeting na natin to? Third. So, meron pang isa.